Well, what do you want? I guess in English, ah. By the way, Oh? please translate in Tagalog because I'm Filipino. We could just be faster when they get touch. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel! I am G. Marie, Dorothy, and I'm Jenny. And we are the Tres Bulabog! So for today's video, ang gagawin namin ay prank call! Sino naman kaya ang ating mabibiktima? Let's spiya. Ang aming pinsan? Baka siya pala sumagot. Ano naman sagutin mo? O yan, pag hindi niya sinagot, Hello, ma'am? Hello po. hello ma'am, is this Sophia Luis? Ano na naman Ate Aw? Ate Au. Can I speak to Sophia Luis? This is Lorraine. Hello? po? This is Lorraine. Can I speak to Sophia Luis? Speaking po. Do it! Just do it! Ma'am, nag-avail po ba kayo ng Ma'am, ask ko lang po kung nag-avail po kayo ng washing machine. Hindi po. But, ma'am, sa inyo po nakapangalan. Ang nakalagay po is Sophia Luis Pasibe. Saan po yan? Minute namin. Okay, asan na yung ano? Letter J, D, J, JDJ Company. Hello, ma'am? Hello po? I'm from JDJ Company. And sa inyo po nakapangalan yung in-avail ng washing machine? Wala po kami binibili ng washing machine kasi po meron kami na. On the way na po kasi yung delivery man namin. So, nag-confirmation na lang po ng address yung kailangan. Hello, ma'am? Hello po? Confirmation na lang po ng address yung kailangan. Hindi po ako nag-order ng washing. Oh my gosh, paano po kaya yun, ma'am? On the way na po yung delivery. Saan po ba in-order? In our company po, ma'am. JDJ Company. Kailan po in-order? Last week pa po. Hello, ma'am? Still there? Opo. Ano na po kaya yun? It's worth 10,000 po. Hello, ma'am? Hello po? Hindi po ako kasi na-order ng ano. Paano po yun? Sa inyo po siya nakapangalan and ready to claim na lang po siya. Babayaran niyo po siya ng ATM. ATM po yung nakani. Wala, hindi ko po alam kung saan yan. We're here in Calambana po. SM? Yes, ma'am. Si mami nga po kausapin niyo, hindi ko po kasi alam niya. Oh my God! Okay. Hello? Oh my God, si tita! Si tita! Hindi na tayo. Alam ko sino. Kung sabi mo, ito, ano, Hello? hello? Hello po? Hello? Hello po, ma'am? Hello po? Hello po, ma'am? Yes po, hello po. Ma'am, ask ko lang po, kasi po may deliver po kami ng washing machine. Paano kung may delivery? Wala naman po na order ng washing.
Ma'am, nakapangalan po kay Sophia Luis. Ma'am, opo. Ma'am, nandito na po kami sa SM Kalamba. Hindi ba tatong sa Kuya Luis na to eh? It's a prank! Hi, tita! Ano naman Ginising niyo pa si Mami! Sorry, tita! Ang baliw Naalaro ako. Yung kausap ko, ikaw yan ah. Kaming dalawa ni Ate Rose. Sabi na eh. Ayoko umibig kay tita. Mga kaganina si Ate Aw. Oo nga eh. Tapos sabi kay tita, sorry. At ingat. Bye-bye. Nag-vlog kayo? Oo. Yan, shoutout mo lang ako. Shout out sa Sophia Luis. Bye-bye. Eh? Oh my gosh. Napunta tayo. Kinabahan. Natatawa kasi ako kay tita. Kaya hindi ko pwedeng kausapin. Init ako ka, tita. So, sunod. Ang sunod, kay Mavi. Hello, sir. Ah. Then, Sir, ask ko lang po kung saan po ang inyong exact address. what do you want? Ha? Uy. Hello, sir. Yeah, why? Good afternoon, sir. We're just asking if you avail our washing machine. Wala akong ano dyan eh. Ay, mag-English ah. By the way, Oh. please translate in Tagalog because I'm Filipino. Yes, sir, we can. Sir, bumili po ba kayo ng washing machine? Ah, ako? Yes po, sir. How much? It's 9,999 po, sir. Wow. Hindi wow. Vice cam. Scam. Kilala kita. Sir, Kaya Ka- kita, oo. kakapakilala ko lang po, so... Ako ba lokoy mo? Wait a minute. Who are you? Lokoy mo? Kilala ko boses mo. Who I am, sir? Pag hindi si Dorothy, hindi si, ano. Hello. Hello. Uy. Hello, sir. Nagpapalit-palit pa kayo ah. Eh, putek. Hirap mag-English, be? Hindi, wala na. Busy. Ano ba yan? Paano mo nabusesan yan? Kilala ko kayo. Okay, ano dyan? Nagpa-prank call kami. Alam ko, halata naman dito. Ano halata mo? Hinihirapan ka nga mag-English. English ka pa, ha? So, what's up? What's up? Hi ka sa vlog namin. Hi ka sa vlog namin. Hi, hello. Hi, hello. So, sige na. So, shoutout kay Mabi. Paid kami. Ano? Pa-shoutout mo? Shout out kay Mavi. Maverick Volpage. Watch out. Gusto ko watch out. Our shout. Laguna. Gago. What's up sa inyo, mga tanga? Gago! Sa vlog kasi namin, ayusin mo. Okay. So, support ko na rin. Yes. Okay. So, thank you. And ano pala, And ano? mag-iib pala kayo ha. Mag-mask, mag-alcohol. Oh, sweet naman. Pasol. Stay at home for the... The rest of your life. Gusto mo, mag-play ako. Harot. Okay na. Bini-bini. Tolo. Kain, pag 6 na, okay na. So, alas 7 ka, kain na rin kayo. Wow, So, si then, Kamali, ingat. Bobby. So, bye-bye. Bye-bye. Ingat. Miss you. Sino sunod? Si Sino? Stephen. Gising na yun. Si Stephen. Bebe niya. Hello.
Ito po. Ito po. Another one. Ito po. Hello, sir. Can I speak to Stephen Kainday? Okay, login na po yan. Sir? Kilala ko boses mo. Who am I, sir? Mhm. Sir, we don't joke around here. Okay, Okay. So, is this Stephen Kainday? okay. Sir, you avail a washing machine worth 9,998 pesos? Ano? Sir, I'm serious. Seryoso din mo ako. Seriously. Sir, you don't look like one. Okay. Where's your exact location? Nakakalumpang. Kalumpang? Laguna. Kalumpang, Laguna. Ngayon na. Is it Nagcarlan? Hmm. Okay. So, we're here at San Pablo. Hmm. 20 to 30 minutes. We deliver your washing machine worth 9,998. Hmm. Sir, where's your exact location in Kalumpang, Nagcarlan? Ang taas na tondo. Hindi, wow. Tondo. Hmm. It's in Manila, sir. Malayo sa Laguna. Bahala ka sa buhay mo. Para magbati sila. Para daw magbati sila. May tutor ka pala ano? Tutor? Hi, sir. Bago-bago pa kayo ng number. Kaboses pa na. Sir? Tuntunin, hindi mo pa kali. Hi, Stephen. Ang cold, ah. Ano? Away pa. Bati na daw kayo. Bati na kasi. Parang mga ulugo, eh. Sir, pa-deliver na po yung washing machine. Ang Nantay mo. laman si Ate Maria. Ano? Hotdog. Anong sabi ko hindi ha? O, sige na. Sige. Oh, hi ka man lang sa vlog namin. Hindi, kayo sa vlog. Busy. Eh, ganyan ba pag, ganyan yung epekto ng nag-away? Kaya nga. Panoorin mo yung vlog namin. Tignan mo yung itsura ni ate. Bakit? Basta, panoorin mo na lang. Parang pumuyok na pala kakanina. Hi po. Sige na. Bye-bye. Bye-bye. Tingnan kayo. Salamat. Ikaw din. Kabila lang si mami. Naiinitan ako. Init na. Hello. Hello, ma'am. I know your voice. Ma'am? What? Please speak louder and clear. 何？お前はもう死んでいる。 Oh. Speak up. Come on, speak up. Hello, ma'am. Hello. This is Lorraine. Good for you. This is Lorraine. Hello, ma'am. This is Lorraine from... What? This is Lorraine from JDJ Company, ma'am. Oh, are you kidding? No, ma'am. I'm serious here. We don't joke around. Now tell me who you are, because I know you won't. Again, ma'am, this is Lorraine from JDJ Company. JD okay? Yes, ma'am. Okay. Wait for me, and I will be there. So? Hindi namin maano si mami. I told you, I know you won't. Oh my God. Ang init. Dala na ba, mami? Ang init. Choppy me, choppy. Mami, hi ka sa vlog namin. Hello! Mami, sa inyo nandiyan lang si mami. Alam na niya na pag nagpa-prank.
Nahirap kami, bro. Bye-bye, Mi! Ano ba yan? Sabi ko na nasa kabilang bahay lang talaga si Mami. Direct talaga English yung mami, no? Alam na alam talaga boses natin. So, ang next ay si Tito Dundun. Sa Bicol ba to? Baka mag-Bicol, di namin maintindihan. Oo nga, mga Bicol to. Baka hindi sagutin. Hello, good evening, sir. Hello. Good afternoon, this is Lorraine from JDJ Company. Sir, you avail a washing machine worth 9,997. Wait a minute, sir. No, sir. This is your number and sir, wait a second, sir. We're just confirming something. Sir, is this Richard Martirez? Sir, so you're the one who ordered washing machine. Sir, but it's in your name and it's your number. This is Lorraine, sir. We're from Manila, sir, and you ordered in our company a washing machine worth 9,997. Sir, but it's in your name. But sir, we're on the way to deliver you your washing machine. Sir, we can cancel it. In JDJ Company, sir. Sir, we have Facebook page and doon po kayo umorder. Sir, we can cancel it po. Sir, hindi po kami nagka-cancel ng order. Sir, malapit na po kami sa Naga. Sir, wala po ba kayong mahihiraman? But sir, kayo yung nakapangalan dito, so you're the one who's responsible. Ako nga, basta hindi ko alam. Hindi ko alam. Akala ko kung sino ko. Alam ko, meron ka lang. Sir, malapit na po kami sa Pawili? Pili. Oo. Sir, can you send your exact location? Kasi mag-isip sa'yo, hindi ko alam kailangan mo. Sir, pero sa inyo po nakapangalan to, so you're the one who's responsible in this washing machine you ordered. Hindi nga ako nung kumuha. Cancel mo lang. Sir, hindi na po namin makakancel to kasi nga po, pa-deliver na, malapit na po sa inyo. Oo. Di ba sabi mo, naman pa kayo, di ba? Kung dapat sa siguro pa lang, hindi sabi na kayo. Oo, hindi ko nga alam yun. Tapos hindi ko sabihin. Taliko na po kami sa crossing. Can you tell me where your exact address, sir? Bahala kayo. Hindi ako kukuha. Sir. Galing na galit. Pinatay ni Tito. Hindi ko pa eh. Sagutin mo ulit, Tito. Baka di na to sagutin. Yun nga eh. Tingin ko di na to sagutin. Yan, nagdalaya pa. Nagtiring pa siya, so baka patayin to. Hello, sir. Taga-deliver lang po kami, sir. Yes? Ano niya ini? Anong sabi mo deliver? Hello? Hello? Yes?
Ano po i-deliver nyo? Sa pamangkin ko? Washing machine po. Hindi naman siya nag-order ba, Sir? Ano pangalan ng nag- Ano pangalan ng nag-order? Richard Martirez po. Bakit mag-order? Saan ba nag-order? JDJ Company po. Yes po, sa Manila. Kailan ba? Kailan? Last week pa po siya nag-order at ngayon lang po process yung paper. Saan pag-order na? Like sa ano ninyo? Sa shop? O may online? Online po. Huwag naman marami akong dito sa magsin ko. Batang-bata pa, wala pang asawa. Dito. Ngayon ating wakil din dito sa bahay. Dalawa. So, paano kayo nangyari ito? We don't know, ma'am. Basta po, nakapangalan po sa kanya yung in-order na washing machine at ito po yung number niya. Richard Martirez ang name. So, we're just here to confirm and to deliver your order, ma'am. Grabe. Oo naman yan, babae. Bakit na nangyari ito? Kaya nga na-surprise niya sa meeting. Lola namin to. Can we speak again to Richard Martirez, ma'am? Yeah, sure. Oh, no. Expect ka daw. Hello, sir. It's a prank! Ay, tito! Kinuha ko yung number mo kahapon, Ano si Lola Verge? Si Lola Gre. Lola La. Saka na, nagpupulitin kita. Lola, nagbablog kami! Hello, Lola. Ako naman yung nagsalita, hindi naman si Ate Marie. Grabe talaga yan mga ano. Lola Nilda, subscribe kayo sa YouTube channel namin, Lola. Oh, Grabe, galit na po si Tito. Panoorin niyo, Lola. nagagalit lang Lola, na-miss lang po namin kayo dyan. ah. Oo, kami din, kamusta kayo? Yung kasi, nagpaki-usap na nga, sinong lang mo mami. Yung mami mo nagagalit na. Asan po si Tito Dano? Tito, panoorin mo yun ha. Panoorin mo sa Dress Bulabog. Sabi ni, kung kayo ang pinag-asawagan pinag-bisa kayo. Panoorin nyo na lang, La. po, Lola. Ingat po kayo, La. O, sige. Ingat po. Love you po. Oo, pinag-isa kayo dyan, sinuna mo. Apo. O, sinuna mami. Sige po. Hello, Lola. Grabe kayo Prank to yun, Lola. Alam ba ninyo, ipapasend ko sana yung bilang anong order ko. Oh, yum mo na. Hindi na ako sa pinalo, at pinalo, okay. Nanghiram pa po pala sa inyo ng pera, Lola. Ha? Nanghiram po ba ng pera sa inyo si Tito? Order ko, kadami. Kasabot po, Lola. Kasabot po si Mami. Okay, kasi mag-usap. Sige na. Apo. Dito, sige na, ingat kayo ha. Sige po, Lola. Bye po. Sakto. Sino sunod? Si Kuya J. Kuya J. Baka magbisaya yan, wala lang maintindihan. Kaya ka Hello? Hello, sir. Ito po ba si J. Reyes? Hindi naman eh. We're from JDJ. Oo, sige. Hello, sir. This is Lorraine from JDJ Company. Can I speak to J. Reyes? Hindi ko nakita, di masyado na Oh, sir. Bisaya. Sir, i-confirm ko lang po yung address nyo because you ordered a washing machine worth 9,996 pesos. Oh, Pinatay. Ano? Kasi Snub niya. magbisaya. Nagbibisaya kasi siya. So, kukunti lang talaga yung alam ko sa Bisaya. Baka di niyo na to sa... hello, sir. Yes. Sir, this is Lorraine from JDJ Company and I'm here to confirm your exact location.
So I can send you your washing machine worth 9,996 pesos. Hindi na ako. Sir? That's mine. Sir, can you speak Tagalog or English so we can communicate properly? Oh, that's mine. Oh, but it's registered in your name, it's J. Reyes, and it's your number, so it's you, right? Yeah, what's my middle name? I have middle name. Sir, but you register your washing machine with J. Reyes. Only with J. Reyes. That's your washing machine. Sir, we're not joking around here, sir. Oh, I'm not joking. Oh, if you're not, tell us your exact location so I can send you your washing machine. You are not ordered that one. Sir, but it's in your name. But who? Who? Who ordered? It's you, J. Reyes. It's me. Who? Yes, it's you. Yes. I did not. Oh, if you... Sir, but you're J. Reyes, right? No, no. No? Yeah, your uncle. Sir, but you told me earlier that you're J. Reyes, right? Sir, can you speak Tagalog? Hindi man eh. No, sir. This is Lorraine. Lorraine. Yes. English man eh. We're here in San Pascual, sir. Next one, what? We're here in San Pascual. Ah, you're Sir, we can understand your language. So, can you speak in Tagalog or English? Sir? Ikalat ng bira, be. Ikalat, be. Ikalat, be. No, sir. Oh, No, sir. Ano, ikalat, eh. Yung number na nga daw. Number mo ikakalat. Okay lang. Diba? Isa pa. Sayang ang discount sa piso. Sagutin mo, Kuya Jay. sa mukha mo, i-report mo na ko. Sir? Ikalat ako ng bira, ha? Watch. Sige, mga Nag-order ka, unya, dili ni mo kuhaon. Sino man order? Si Jay. Jerry, yes? Oh. Dito na rin. Di ba? Nag-order ka? Bisaya, di mo na. Oh. Distinguish mo, Bisaya, ito mo. Saya, magpukog dako kay di ako diri nagtrabaho sa company. Hindi. Bisaya, o ay Tagalog, English. Tulo kami nagde-deliver. Isang driver namin, laki. Siyempre, Ano ba yan? It's a prank! Kung baan, boy? Nahirapan kami mag-Bisaya, hoy! Ano ba? Nahirapan kami mag-Bisaya, tinawag namin si Mama. Ah, Jimari. Sabi ko nga, Jimari. Tagalog. Nahirapan niya kasi kami mag-Bisaya! Jay, subscribe to our YouTube channel! Magkabago, lakas langit. Ano? Kuya Jay! Hi ka sa vlog! Lakas langit. Talaga ba? May pa-report pa eh. Ano? i-report ba daw kayo sa pulis? Nagkakalat daw kayo ng maluloko. Bakit mo kami i-report? Kaya talaga, pinagtripan niyo ako. Kuya Jay, hi ka sa vlog namin! Oh, what's up? What's up? Pasalamat ka muna! Shout out kaya po doon. Sige na, shoutout ka ulit! Basta kaya shout out. Janet, shout out to Riz family. Shout out to Dinamite, shout out. Nag-vlog ka ba? Oo. O, Bri, shoutout ka, nag-vlog kami. Shout out Aspect, shout out. Dinamite, shout out lahat ng sumusupo sa akin. Dancerista ba naman? Dancerista, yung bebe mo, baka makalimutan mo. Oo. Kinapang niyo ako. Oh, it's a prank lang yun. So, it's wrong. Kami yung na-prank, ganun ba yun? Gagi kayo. Sige na, bye-bye na. Sige, bye-bye, ingat. Bye-bye.
So, okay na yun. Nahirapan ka ba sa pag-English, pag-Bibisaya? Nag-Bicol din. Ano ba? Ipapupulis pa na kayo. I-report pa tayo. Sumama na si tita. Kailangan namin ng backup. Ang next caller natin, si Tita Myra. Yan, nag-ring. Washing machine. 99. Teka ng washing machine. 95. Hello? Hello, ma'am. Good afternoon. Yes po. Can I speak to Myra Javier? Wait. Mayroon yan daw. Ikaw. Hello? Afternoon, ma'am. Oh. Hello po sila? This is Lorraine from JDJ Company. Hello, ma'am. Ma'am. We're from Manila. Opo. Ma'am, Bakit po? ma'am, ask ko lang po yung pinadeliver yung washing machine Ma'am, worth of 9,995. may nakabit. Yes, ma'am. Wala man po ako pinadeliver na washing machine. But ma'am, yung pangalan niyo po yung nagay dito sa info. Kailan po yan, ma'am? Last week po, ma'am. Wala po ako pinadeliver, ma'am. But ma'am, we can cancel it. Opo, wala po akong order ng washing machine. But ma'am, in-order niyo po ng July 20. Wala po, hindi pa ako nag-order. But ma'am, on the way na po. Wala po akong order ng washing machine. At hindi rin po ako nag-order kung saan sa online. Ma'am, right here in Pili, ma'am. Napili ka po. Wala, hindi po Ma'am, ako nag-order opo. ng napili. Ma'am, kailangan ko lang po ng exact address niyo, ma'am. Oh, San Isidro po na po. Ma'am, balik ko na po kami sa my crossing. Ay, working. Hindi na po nag-order yan, ma'am. Ang nakalagay po is Myra Javier. Ay, nasabi. Hindi na po ako nag-order ng washing machine. Ayun. Ano po yan, ma'am? Utang? Ma'am, hindi po. Cash po. Ma'am, cash po. Kasi po, galing pa po kami ng Manila. Opo. Sayang naman po, ma'am, kung hindi cash. Cash on Cash on delivery po. Andito lang po ako sa sa 1A, sa Isidro po na ako. Ma'am, opo, ma'am, paki-ready na po ng cash niyo, ma'am. Pero ma'am, hindi man po ako nag-order niyan. Ma'am, wala po tayong magagawa, ma'am. Ma'am, kasi po, sa inyo po nakalagay yung ano eh. Ay, hindi po, kasi hindi naman po ako nag-order niyan. Saan ako hahanap lang ng ganyang kabilis na pera? Ma'am, kasi po, ang nakalagay po sa info is Myra Javier. Tapos, ito po yung number. Tapos, taga Bicol po. Ay, hindi po ako nag-order niyan. Saka meron na rin po akong washing machine. Ma'am, paano Kaya po? hindi na po ako pwede mag-order niyan. Ma'am, paano po yan, ma'am? Pa-deliver na po kami. I'm sorry po talaga, ma'am. Hindi ako nag-order niyan kasi meron na akong washing machine. Ma'am, it's our rules. Hindi po kahit po ano, hindi po ako nag-order talaga. But ma'am, we can cancel it. Sorry, ma'am. Talaga ako, kahit anong online, hindi ako nag-order. It's a prank! Ay, walang hiya. Hi, tita! Ako masusunto ko kayo. Kayo kita nyo. Kita ano? Hi, Liza! Ate Liza, hindi ka namin makontak. Mga loko kasi nakakakalat kayo kung kami dagad ng pera na iwaslo. Ang sabihin ko na kayo nalang. Ako, sagaplang kayo sa akin. Makawalang niya kayo. Kita mo nagraras ako ng gawa ko. Talantado kayo ha. Myra Javier daw. Sino mga kasama natin susugurin ko? Si mami po! Iisa-isain mo kayo mamayang gabi kita. Iisan lang ako. Excuse me, ma'am. Sige ba, tita? That's all for today's video. Hope you guys like it. And shout out kay Jericho Talaro. And kung may gusto kayong mga matte tints, meron sa beauty bomb ko sa ID. Use the code Dorothy para may discount kayo.
So don't forget to like, share, and subscribe. Don't forget to click the notification bell for more upcoming videos. And again, we are the Tres